Lola, is it true that ipapasok niyo si Ina sa Dela Costa Food Corporation? And you're gonna tell her to rebrand one of the Oreas restaurant para may paresan siya? So what's wrong with that? Ang laki ng potential ng business plan ni Ina. Well, there you have it, Joanna. From Lola herself. Anyways, good luck, Ina. Lola, why are you doing this to us? Una, pinatira mo dito yung babaeng yun. Ngayon, bibigyan niyo ng business? Lola, sobra na naman ata. Anyways, Lola, since ipapasok niyo na si Ina sa company, hindi niyo na papakialaman. So, does that mean I can borrow some money para mabayaran ko na si Francis? Sige. Babayaran ko ang utang mo kay Francis. But you will have to work for me. Sorry, what, Lola? Ipapasok ko kayo dun sa restaurant. Yung restaurant ay managed ni Ina. And you will work under her supervision. What the hell? Okay, Lola. I get it now. Yuan, ginagawa lang to ni Lola para mag-pressure tayo. Kasi bakit naman tayo magtatrabaho under Ina's supervision? Eh kung sa atin din naman pupunta ang Dela Costa Food Corporate, so... At sino naman nagsabi sa inyo na kayo magmamana ng Dela Costa? Ako pa rin ang magdidesisyon kung kanino mapupunta yon. You can't do this to us, Lola. Hindi ko iiwan ang pinaghirapang kumpanya sa mga irresponsableng taong katulad niya. Pero kanino pa ba ang pupunta ang lahat ng meron kayo? Kundi sa amin lang naman dalawa ni Iwan dahil kami yung mga apo. Who said so? I have options. Many other options. Are you hallucinating, Lola? Pag hindi kayo dalawang tuminod, mapipilitan akong iwan ang lahat kay Ina.